ang sigaw ng dalawang kupunan na to. Let's go! Onyx versus Onyx. Hinihintay ko na lang yung sticker nila dito, Butters. Ang go! Onyx! Pero syempre, mamaya siguro nila ilalabas yan. Kasi nga, wala pang nananalo talaga ng serye. Ma-extend kaya ng Pilipinas itong ating serye o tatapusin na ng Onyx Indonesia ang buhay nila dito sa tournament Alam na to. mo, ito Oo. na din sasabihin ko meron din namang late game potential ang Onyx PH Ano dito. ba yung late game potential ng Onyx PH In dito, the Butters? form of the Alice. Tingnan mo si Jay dito, palong-palo, nag-i-stay Oo. lang siya dyan, kinukulit niya lang. As in Oo. talagang hindi niya lang binibigyan ng priority dito. No easy basket, ika nga nila. Para kay Jay, kumbaga i-lay up na lang, isushoot na lang, biglang haharang pa si Jay doon sa baba eh. Hahawakan pa ni Jay yung shorts mo eh. Bago mo i-lay up eh. Oo naman. Ganun yung Kumbaga, ginagawa no niya eh. easy Basket. basket. Ganun, ang camera is for sure baka makita natin pumunta kay Jay kasi yung sinabi mo nga dito, Butters, kanina, yung minute 1 hanggang minute 5, iiwasan ni Jay dito na mag-4 agad si Nasasa. But unfortunately, si Nasasa dito, inapat nila agad yung pagkuha ng orange buff na yun. At bakit nagiging advantage to para sa Onyx PH? Bakit, Butters? Nakikita mo, sumasama si Chang'o doon sa pag-ikot ni Sans. Para Ay. lang makuha niya. So, ibig sabihin, may isang minion wave siya na hindi nakuha, na dapat mas dadalhin siya sa level 4 ng mas maaga. Kaso, Butters, alam mo, yes, nag-agree ako sa'yo. May onting advantage ng Oo. minion doon. Kaso, ayan na nga, nakita ko na mula sa gilid eh. Si Kuya Rasi, pero may outplay mula kay Hated dito as Sasa will try to get that kill and he will. Actually, napunta yon kay Drian as the Chang'o. So, Butters, umiwas sa sakuna itong Onyx ID sa gusto sanang gawin na early game ng Onyx PH. Pero eto, naku, si Drian yung napagtripan nila dito. Pero eto this is bad news for the side of Onyx PH naman ngayon in the coming fights. Kasi, nakuha na ni Chang'o at ni Sasa yung ni Lunox pala, yung kanilang mga ultimate. So, ibig sabihin, lock and loaded na dito yung Onyx ID. Hindi na pwedeng basta-basta humarap si Jay dahil nandyan na nga yung Meteor Shower, nandyan na yung mga Chaos Bolts, at mukhang makakapag-free farm pa si Sans dito as the Lancelot. Pero syempre, titingnan pa rin natin si Kyrie na maganda rin naman ang naging umpisa. Oo. Level 5 na siya dito against Sans. So okay pa rin naman, hindi pa nagkakatalo. Mukhang doon magkakatalo sa baba dahil si Razi ngayon, yung nagiging sagot dito kay Jay, getting Iyakno. Hindi Okay. nakalimutan natin yung potential ng Johid din, Butters. Alam mo, ever since naman talaga Johead, isa yan sa mga heroes na kailangan mo bantayan. Kumbaga parang si Lina yan Oo. O Natalia. Oo. Lagi mong kailangan alamin kung nasaan yung Johead. Kailangan laging may info kung nasaan yung Johead. Pagka walang info, magtago-tago ka na sa likod ng torre mo. Kasi Dapat- pagka ikaw nabato ka yan sa malayong lugar, Huli ka. It's over. It's over. Kumbaga, ang mahirap kasi dyan, kung yung Johid, dapat lagi kang alerto. Kapag meron kang kalaban na Johid, lagi mong iisipin, nasan yung Johid? Nasan yung Johid? Dahil kung hindi, parang ganyan, binato si Dlar. Pero sabi dito naman, ng company ng Onyx PH, kami naman, may tulak na magaganap dito para kay Hated. Pero ang unang mawala ay si Iyakno dahil nasa likod nga mga Chaos Bolts. Sans, pasok dito ng kanyang ultimate advanced execution. Si Jaya matitira dito. Pero sabi nila Sans dito, Torn Throws out lang muna. 2-2 ang mangyayaring palitan ng kills para dito sa game as Team Onyx ID will now secure the turtle na libre pa nga para kay Sans. ngayon, tignan natin, si Jadon, gustong-gusto niya talaga i-contest yun. Pero si Sasa doon, nag-Chaos Darkening, yung ginawa, napatakbo na lang si Jay. Kasi alam niya na if ever mag-stay siya doon within the range of the bolts, siya yung matatanggal. Correct. At mukhang nahihirapan actually si Iyakno dito. Late game potential pa rin kasi. Late game Kumbaga, maganda potential. man ang late game potential, pero yung early game potential niya, limited pa rin talaga. Oo, ayun ang mahirap sa isang Alice no? Even though yes, may toggle na yung kanyang ultimate, Butters, kapag na-shutdown mo siya, yung lifesteal nung kanyang Blood Odd, hindi rin magiging enough para mag-survive siya, lalo na't kapag wala siyang item, lalo na kung wala siyang stacks din. So yeah, Onyx ID, parang ang ginawa ng Onyx ID dito, Butters, pinili nila yung lane na pwede nilang sugatan. At unfortunately for Iyakno, siya yung naging main target. Siya yung talagang nasugatan doon sa lane. Oo. Ang ganda ng rotation sa ginagawa ng Onyx ID dito. Boom! Kahit si Hate dito, nagkakaroon na din ng problema. Alam mo, hindi na rin makaparesta si Kyrie.
And this is really bad for the side of Onyx PH. Technically, yung opening nila, they did not utilize it. Yung level 1 to 3 na sinasabi natin, wala sila nagamit doon. Onyx PH, delikado to. At mukhang tinutuloy-tuloy na ng Onyx ID ang pag-ubos ng pag-asa ng Onyx PH sa first few minutes pa lang ng laro. Wala pang 5 minuto, Butters. Nasa kanila na kaagad ang napakalaking kalamang. I mean, actually, lagpas na pala. Oo. Pero parang dun pa lang sa first 5 minutes kanina na napaaga yung level 4. Pero alam mo, ang kailangan nila gawin Oo. dito, Manjin, pigilan nila yung pagdudugo ngayon. Kasi tatandaan natin, kung gusto mo makabalik dito sa game na to, kailangan hindi ka na nagbibigay ng kahit anong kill. Kasi any advantage na makukuha ng Onyx dito, Oo. kukunin nila. Katulad ng nun. Paano mo mapipigilan ang pagdugo ng sugat, Butters? Ano? Ang hirap. Band-aid. Oo, kaso nasa ng band-aid ngayon? Yun ang Ng problema. Onyx Hindi PH. natin alam kung saan nila kukunin yun. Oo. Eto pa yun eh. Kumbaga, yung sugat ng Onyx PH, naghilom ng onte, pero anong nangyari? Nadapa ka ulit. So, lalong bumaon yung sugat. Onyx ID ngayon, tinutuloy-tuloy na. Naku! Grabe yung setup talaga para sa Lunox. Ang ganda ng Lunox. Ni Sasa. Oo. Ang ganda Oo. ng Lunox dito. Bakuha niya lang talaga yung level 4 niya. Automatic Lunox ang magdadala ng tempo ng laro mo. Eto na ba ang rebuilding ng Onyx ID patungo sa dati nilang championship form? Getting revenge sa mga teams at una na nga ang Onyx PH. Pero hindi pa naman tapos ang gera. Mukhang lalaban lang ang Onyx PH dito. Here we go. Pasok si Kyrie na kanyang ultimate. Nakuha niya ang tatlong mga espada. Pero actually, makakuha pa rin ang bursting fireball dito. Si Hated as Drian will go for the first kill. Damage output sabay normal lang. Saan ka nakakita ng Chang'o na normal? Oo Naku nga. po, pero sabi dito ni Iyaknu, it's my time to shine! Ay! Iyaknu, hindi na siya nabuhay as Sasa will secure that kill. 3 sa 3 ang nangyaring palitan. And I think in a way, mas lamang pa rin doon ang Onyx ID kasi habang nangyayari lahat yon, may nagpupush nung ibang lane. Totoo. Naka-show yung ibang lane. So Onyx PH dito, kailangan nila makahanap ng isang fight na hindi sila makikipag-trade ng kahit anong hero sa hero. Kailangan nila mag-stick kahit isa man lang o isa sa dalawa para makapag-push lang sila. Oo. Yun yung pinakailangan nila ngayon eh. Kailangan nila ng onting map control. Oo nga, Butters, parang ganyan, no? Yung wala silang control dito dahil nga si Sans, siya pa rin yung kumukontrol doon sa mid. So ngayon, paano magagawa ng Onyx yung ganong klaseng technique? Yung 5 kayo dapat na magko-commit, pero ang hirap kasi parang walang matitira sa kanila eh. Oo. Ito tandaan natin, isang mali lang nila dito, ang daming mawawala sa kanila, mawawala yung turtle, Oo. mawawala yung mga turret nila sa outer turrets. Oo. So, ibig sabihin, hindi din pwedeng padalos-dalos dito yung Onyx PH. Kahit kaya naman nila ngayon, kahit gigil sila, pero mas marami lang talaga mawawala kapag sila ang natumba dito ng Onyx ID. Totoo. At kilala natin yung Onyx ID. Napaka-disiplinado mo. Ow! Oh! It's a carry moves! Habang si Lar nag-indragon na rin dito, pero pasok si Bots. Ayun na yung Tempest of Blaze mula kay Kyrie dito. Nandito si Razi. Pop ng kanyang ejector, pero may nakap mula kay Dlar. Si Dlar ang magiging sakripisyo para sa side ng Onyx PH. Sama mo na din si Iyaknu. Teka lang, Dlar, samahan kita. Onyx ID, even though natalo sila doon sa pagkuha ng pagong, nakuha naman sila ng 2 tao. Onyx ID, mababasag pa nila yung Torres sa mid. And eto yung sinasabi natin, technically right now, yung turtle na yun ay parang gold na lang for the side of Onyx PH. Kumbaga yun yung mga building blocks nila para makabawi dito sa ating laro. But the thing is, Manjin, Onyx ID dito, hindi na naman nila tinitignan masyado yung turtle. Oo, kasi alam nila yung kalamangan na nila Oo, eh. alam nila yung innate na kalamangan na meron sila 5k gold. Oo. Meron silang complete map control dito. They can get in and out of the base or the jungle. Wow, grabe, Grabe. Rasi. Hinuli talaga si Kyrie dito. Kyrie, wala pa siyang pang-out dito. Jay ang magiging main tank. Nako, pasok si Iyaknu habang sinidar. 5 Ganda. ang nasa kupunan ng Pilipinas dito. Ang nag-aabot ng 3. Sino ba ang unang mahuli? Si Bats. Buhay pa din, pero napakatagal na mapatumba habang si Sans nandito din. Phantom Execution, Dark Rose. Nako, meron pa siyang makapag-dash out. Medyo ganda ng hiwalayan portion ng Onyx PH. Pero nasa yung damage Ito na. output na kay Iyaknu ba? Si Sasa ang target niya. Onyx
PH! Getting an outplay maniac para kay Kyrie. Ang pagbangon ng api, Manjin! Ang pagbangon Bumangon ng api! Ang pagbangon ng api is real. Pero syempre, kanina nangyari din to. Hindi pa tapos ang laban, Butters. Hindi pa tapos. Ano Pero nangyari? laban lang. Laban lang. Laban lang. Ano nangyari doon, Butters? Yun ba ang tinatawag dating kapit bisig sa Onyx PH? Tatandaan natin na meron pa ring alis na umaalagwa at gumagalaw dito para sa side ng Onyx PH. Nandyan pa rin si Sabi ni Yakno, may item ako. Easy lang kayo. Hindi nyo magagawa basta-basta yung mga gusto nyo gawin. Hindi kayo pwede. Ginamit na nila lahat kay Alice. Oo. Sabi ni Kyrie, I got this. I got this, yo. I got this. Hindi kayo pwedeng basta-basta rhymes dyan. Sabi dito ng Onyx PH. I think Onyx ID na misposition din sila eh. Parang Oo. nawala din sila sa point na, teka, lalaban ba tayo o hindi? Kasi yung Onyx PH, talagang gera na dun eh. Yung Onyx ID, nawala sila sa hulog na, teka, gera ba o back? Gera ba o back? Ang pinili nila yung O. Kaya nangyari, na-wipe out sila. Oo. Kasi pagka pinili mo yung O, hindi mo alam. Hindi mo alam eh. So, Oo. ngayon, kung mangyari man ulit yun, pwede pang mabaliktad ng Onyx PH yung laro. That is a fair point, Manjin. Kahit medyo ebas. Kahit medyo magulo. Kahit oo. medyo magulo, it actually makes sense. Ang sinasabi naman Jin doon, ladies and gentlemen, is nagkaroon ng hesitation moves. Ay, ayun ang mahirap kasi doon. Oo. Sa totoong buhay kasi, kapag nag-hesitate ka, kapag hindi mo ginawa yung bagay na gusto mo sana mangyari, buong buhay mo yung pagsisisihan. The regret is real. Oo. So, ganun yung nangyari kanina sa Onyx ID. Hindi ka pwede mag-regret sa mga ganito eh. Oo. You have to go all in. Go all in. Kumbaga, sa totoong buhay, kung nanliligaw ka, sabihin mo kagad na, crush kita. Oo. Di ba? Kesa, yung bandang huli, malalaman mo, crush ka rin pala niya o hindi, at least, ginaw mo. Eh, nangyari kanina, nag-hesitate talaga yung Onyx ID. Oo. Kumbaga, hindi ka pwede mag-double layup o alam mo yon yung mga bumabali sa ere. Oo. Nang wala namang bumabantay sa'yo. Oo, dapat ituloy mo na lang agad. Dapat ituloy mo na lang. Kasi kapag ka walang bantay, tapos binali mo pa, Hesitation move yun. ano yun? Medyo Oo, ano yun? tagilid yun. Tagilid yun. Pinektus mo ba? Ganun. Pinektus mo pa. Oo. Nung walang bantay. Basta guys, Delikado yung ganon. Ang lesson dun sa nangyaring team fight na yun, gawin mo na. Kesa sa bandang huli, i-regret mo pa. Oo. O, diba? It Yun. rhymes. Kumbaga, hindi rin Oo. sila nalagay talaga sa pwesto doon. Pero going back into the game, Manjin, you would see na papansinin mo yung mapa dito, nothing much has changed. Sabihin na lang natin dito na Onyx ID, Onyx PH, naging pantay sila. Oo. Pero alam mo kung ano nagbago? Ano yung nagbago, Busters? Yung confidence Ah. ng Onyx PH. Kanina, nagtuturtle sila eh. Kumbaga, nagtatago sila kanina. Hindi tayo Oo. pwede mahuli. Tama, Hindi tayo tama. papahuli ng buhay. Tama. Yung Onyx PH ngayon, tinan mo kung nasan sila. Nandun sila sa base ng nasa jungle ng kalaban. Laban. Kumbaga kanina kasi, yung Onyx, hindi pa sila naliligo eh. Eh ngayon na parang nakaligo na sila. Ang fresh na ng dating nila. Willing na silang lumabas. Oh. Willing na sila makipag-date. Habang eto na nga, nag-date na nga sa laban. Ayun na si Dlar, pumasok ng kanyang dragon form. Si Razzie ang magiging palado dito with the smart missiles. Nakapag-shield pa nga siya with the ejector. Dlar, hindi tumama dito yung Dragon Tail. Habang ina-outplay ata ni na Sanch yung dalawa. Si Yakno na sa bandang gilid. Ang unang nawala dito ay si Dlar. Habang ngayon, ang dalawang kupunan ay magiging disiplinado na lang dahil magbaback na sila. Onyx PH creating space, probably taking this Lord right now. Mukhang set up to para sa kanilang team, Okay. Butters. Oo. Bakit maganda pa rin yon for both teams dito? Oo, bakit? Kahit sabihin Bakit? natin na wala yung isang member ng Onyx PH, si Dilar. Oo. Kung papasinin mo, nawalan din naman ng flicker yung Johead. Oo. Nawalan ng flicker yung Lunox. Oo. Pero doon din naman sa other side, madami ding nawala. Nawalan ng flame shot, nawalan ng flame shot si Sidlar. Ano yan? Execute yan. Execute yan. Sidlar, oo, Mukhang nawalan. flame shot eh. Oo. Tapos si Iyakno, nagamit niya din yung player niya. Tapos, si Hilda, nagamit niya din yung kanya. Nagkaubusan talaga yan. Nagkaubusan ng Oo. resources. Resources is everything. in this Everything. game. Lagi mong tatandaan yan, Oo. Butters. Ngayon, tignan natin yung item dito, Butters. Sinong lumalamang ngayon dito? Kasi pinag-usapan natin kanina, yung Onyx ID, it's all about the late game. Oo. Pero kasi yung Onyx, ang ginagawa nila nung last 2 team fights, Butters, hindi sila pumayag ng 5-on-5 Royal Rumble eh. May Oo. ginawa sila na yung 5, pinagkaisaan muna nila yung isa. Oo. Tapos, tsaka sila papalag. Alam mo, ang iniisip ko dito kailangan lang dito ni Ayan, oh. Kyrie na mas naging consistent sa pag-damage. Ayan na naman, ako, inisa na naman. Strength in numbers. Ito ata yung gustong laban dito ng Onyx PH. Habang yung Meteor Shower, inuubos yung buhay ni Yakno. But, naman ay namumula dito, Kyrie! Swords of Revealing Light. Naku, Habang Sasa! parang si Yakno dito, si Sasa ang
umaasa na atang mabuhay! Ay, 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 ay! Tumama pa nga doon yung mga paapoy ng Bursting Fireball and Onyx PH. Literal na lumalaban lang dahil tagilid sila kanina at ngayon nakakabawi na sila. Sans, sila naman ang namomroblema dito. Hated, nakabantay na. Onyx PH, libreng Lord ba to for the taking, Waters? Kailangan mo lang talaga pumuso. Kailangan mo lang maniwala. Onyx PH, talong-talo sila kanina dun sa early game engagement sila. Oo. Pero ang sabi nila, laban lang Manjin. Laban lang Onyx PH. Sila pa ang lumalamang ngayon. Men, sabi nga ni Yugi, kung nanonood ka na Yu-Gi-Oh! Trust in the art of the cards, Oo. Joey. Sabi nga ni San Goku, ibigay nyo sa akin ang energy ball. At mukhang binibigay na ng mga fans dito ang energy ball para sa Onyx PH. Ngayon, Onyx ID, sila naman yung nangangailangan ng energy ball. Oo, pero tatandaan mo, hindi pwede kumanta dito si Britney Spears. Yung oops, I did it again. Pagka kumanta yung Onyx PH ng ganun, delikado na naman sila kasi kanina, ganito din yung nangyari. Kumbaga dapat iwas sa asim moves na sila. Iwas asim moves. Oo. Kaso, tignan natin, dahil yung Lord ay papasok na dito sa gitna. Sans, ngayon pala, napakasakit ng Bursting Fireball. Oh, sakit. Parang si Reka. Parang Flame of Reka ang galaw. Oo. Oh, naku po, Jay, papasok na yun. Ay, yung Lord, Sumegway. Sumegway, Biglang liko. Bigla. Sabi ni Rasi dito, targetin natin si Sidlar, pero hindi niya mahuli si Sidlar ng kanyang ejector dahil naging Dragon Sidlar. So, Okay. Team Onyx ID defending their base right now. Onyx PH hoping for survival dito. Butters, unti-unti na nilang nalalasap ang Game 3. Grabe si Iyakto, sobrang advanced. Nag-ultimate agad. Habang wala pang ina-ataking kalaban. Pero mukhang eto na nga, ginulo na sila ni Rasi. Nahirapan na si Rasi dito. Wala na silang mahuli, Butters. Okay. Yung Onyx ID, ang daming ginagawa ni Rasi dito ng mga initiating plays. Pero walang mahuli. Kailangan hihiwalay ng Onyx PH dito yung mga members nila. Kailangan may dalawang lane na nagpo-push para kahit papano si Chang'o dito sa isang lane niya lang mabato yung Meteor Shower. Kumbaga kasi, yung wave clear na pinapakita dito ng dalawang team malakas may Lancelot ka, meron kang Chang'o. So, Oo. ibig sabihin, hindi magiging madali para sa Onyx PH pa rin mag-push kahit nasa kanila yung kalamangan ngayon. Totoo. So, ibig sabihin, paano mo nga ba i-deal with yan? Hiwalayin mo yung Yeah. pag-push mo para isang lane lang yung mapili niya. Ang ibig mo sabihin dito, dapat matuto sila mag-multitask. Multitask. Oo. Tama yan. Yan, ganun yan. Kumbaga, Butters, yung mga tropa mo na, habang Kaso Ako, may Johin din eh. naku, paano makakapag-multitask? Lahat sila nandito sa taas. Rasi dito, with the initiation. Napakagandang dragon mula kay Dlar. Brilliance para kay Sasa dito. Meteor Shower, si Hated ang tina-target. Joke lang pala dahil si Iyakto yun. Sans, nag-aabol na ngayon. He wants to go for the Phantom Execution. Tignan natin kung itutuloy niya ba. Flowing Blood out para kay Iyakto. Mamba-licious, Mamba out para sa Onyx PH. Onyx ID still defending their tower. Buhay pa din. 52,000 gold para sa ID. 59 naman para sa Onyx. Lamang ang ID sa kills. Pero PH right now hoping to end this game. Alam mo, kailangan nila ma-end tong game na to para madala nila tayo sa game number 3. Onyx ID dito, remember, they are at match point. Kung nakikita nyo yung umiilaw sa tabi ng pangalan nila, yan yung unang panalo nila. Kapag kayan, uminaw pa ng isa pang beses, Panalo na talaga yun. panalo na talaga sila. Oo. But still, Onyx PH dito, they have a great chance to taking this into a game number 3. Onyx PH, ang tanong, paano nila dadalhin yung sarili nila doon? Eto nga yun, Butters, alam mo, kung yung Onyx PH ang kailangan nila dito, multitask, sa tingin ko, sa Onyx ID, kailangan naman nila dito, focus on the task. Oo. Kasi, bawal maghiwa-hiwalay. Maganda yung mga kasabihan mo, ha? Maganda ang kasabihan ko, bawal maghiwa-hiwalay ngayon dito yung Onyx ID Kasi ang mangyayari dito, pag naghiwa-hiwalayan portion sila, split push sila dito ni Kyrie. Alam mo naman ng Ling, isa yan sa mga, ngayon mga usong hero mag-split push Oo, alam mo, isa to sa mga pinaka-weirdong game na nakas natin no? Parehong Onyx. Parehong Onyx Onyx. Pero, Feeling ko kung sino manalo dito, Onyx ang manalo. Onyx ang mananalo dito. Totoo. Kahit ano mangyari. So bansa ang pinag-uusapan dito, Butters. Bansa, it's PH versus ID. Versus Pareho ID. naman silang Onyx Oo nga. Pero syempre, alam mo naman, meron nga tayong tinatawag na the fighting pride of your country. Oo. So, let's see. Dahil tayo mo si Iyakto, sobrang Oo. advanced. Biruin mo, bago pa lang lumabas yung
flowing blood bago lumabas yung orb. Nakapindot na kagad siya doon sa Alam mo, ang ultimate. sinasabi niya lang doon, ayoko kasi ma-stun. Oo, para easy kagad, Oo. easy lifesteal, easy spell. Kasi isipin mo, kung makita ka nila agad na dumating yung flowing blood doon, ibig sabihin, handa na yung... Ay, aray ko, bitch! Ito, hindi na napagandaan. Hindi na pagandaan ng ID. Nako, na late comers ang dating. Oh my God. Para silang mga pulis ng mga 90s movies. Oo. Yung nagkabugbugan na sina Babalu, nagkabugbugan na sina Dolphy, tsaka lang biglang dumating para dun sa Ganun ang credits. galawan. Ganun yung nangyari sa Onyx ID. Tatandaan mo, usually sila lang yung tagadampot ng masasamang ng loob. masasamang loob. Pero sa wala 90s silang ginawa. movies 90s yun. yun. Sa 90s 90s movies yun. Oh, sa mga pelikula yun. Ganun yung nangyari, Butters. Kaso wala eh, di mo din sila masisisi kasi Oo. masyadong malalim si Kuya Bats. Ay, oo nga. Ay, nako. Ay, nako, hay. Hindi rin nila makuha dito yung Lord. Let's see. Dahil si Kyrie dito pumipesto. Tignan natin. Lord, ay nako, meteor shower! Ay! Meteor rain! Ang ganda! Meteor rain! Holy Sams! Ow! Nako po, pumasok dito yung last hit ni Kyrie doon sa tower habang si Sasa ang magiging main target. Tatlo ang nawala ngayon sa Onyx ID. Walang malakas sa marami. Iyaknu, flowing blood in. It's all about the King Slayer. Ay, Slaying Onyx ID. At ayan na, nilalabasan na ng sticker. Go! Oh, Onyx! Onyx! Hindi niya alam kung nangaasar siya o pinupuri siya kasi Onyx sila pareho Onyx eh. sila pareho, pero met si Iyaknu wala nang pakialam sa nararamdaman ng mga kalaban niya dahil tinarget niya na lahat. Winter Truncheon in. This is it, Pansit. Actually, ayun, nag-asim siya ng onte. Namatay siya, pero mukhang sacrificial play lang yun. Dahil nga, basag na yung tower. Dito, Eto na si Lord. Sa apat, dito na si Lord. Si Rasi ang main target dito. Tumatakbo-takbo na lang. Umiikot na lang si Dlar. Mukhang tatakbo Si Kyrie, na naku, laban. Nagigil na si Kyrie. And we're going to game number Oh. 3. Onyx PH extending the series at buhay pa ang Pilipinas. Indonesia naman ngayon ang nangangani, Butters. Hindi napanghawakan ng Onyx ID yung kanilang kalamangan.